town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect. Kamusta mga idol? Salamat sa Diyos at ito naman po tayo. Bali magbububong po tayo mga idol. Bali lalagay muna tayo dyan ng trusses mga idol. Bali tatlo lang naman, isa dito, tapos dito sa gitna isa, tapos dun sa gilid bali isang trusses lang din. Bali tatlo lang po yung gagawin natin mga loads. Bali ito po yung bubong. Yan yung pinaka-yero nya. Rib type po yan mga idol. Bali ang haba niyan ay 12 feet. Tapos ito yung pinaka-gutter nya. Yan. Yan. Ito po yung gutter. Yan. Bali ginawan ko na rin po nung downspout po yan mga idol. Ito. Yan. Bali po yung sukat ng bububungan po natin mga idol ay 2x4 meters po mga idol. Bali po ang gagamitin natin mga idol ng pinaka-trusses nya ay tubular. Ito po 1x2 GI. Ang kapal nya ay 1.5 po mga idol. Bago po natin ilalagay yung trusses natin mga idol, bali i-level hose nyo muna yan mga idol. Lalagyan nyo muna ng level. Bali sa akin yan, naka-level na po yan mga idol, yung pinakapatungan nya. Mapapansin nyo yung guhit na yan, bali yan yung pinaka-level nya, yung nylon o tanse. Yan mga idol, bali kung mapapansin nyo, bali dalawa lang muna ang ginawa kong trusses. Yan, saka dito sa gilid. Bali yung dito sa gitna, yan, hinuli ko talaga siya mga idol kasi nagkakaproblema po kasi dyan ng sukat eh. Bali ang diskarte dyan mga idol, lalagyan lang muna natin dito ng tanse. Yan, saka dun sa kabila itatali po natin, tatalian po natin, lalagyan natin ng tanse, pa naka-guide po natin. Yan, dun tatali po natin. Yan oh, mapapansin nyo yung mga idol oh. Malilinagyan ko na po ng tansi. Yan. Yan, ito yung pinakatansi niya mga lodi. Yan mga idol, bali ito yung trusses natin yung para sa gitna. Bali susukatan nyo lang naman mula sa pader tapos sa pinakatansi na o yung pinaka-guide natin na nilagay. Yan, bali para makita, para makakuha natin talaga yung pantay niya mga idol.
Yung mga idol, bali nakabit na po natin yung trusses natin na tatlo. Bali si parlings naman po yung lalagay natin mga idol. Bali tatlo po yung lalagay natin dyan mga loads. Yan. What we do here is go back. Step by step, the clock is ticking, but the